Sadan, Eh, ko hindi nasunyag daw ah. Ayan. Tapos na kami pag-story. Ganto naman ako. Gani. Oh, ito namin nakaposting na. Always ready ah. Ate, kasi naka-video na. Ayun sala. Photographer. Taglo nga mo na una. Lupi-yupi yung agad ah. Diretso, anay kini lagi. Doon no. Kapag oh, Jara. Next. Jara, gauyot pagkain ko. Hello! Hi! Okay. Ay, may bigyan pa ko yan. Buhay mo muna yung tubig kay Inday. Hi, vlog. Mamaya mo na lang makinit-check. Ano mga Samsung. Ganun ka, lagay mo doon yung tubig mo. Sige na. Doon tayo, Big. Next. Ikaw ba? Ikaw? Ay, lao. Ito na pa tayo. Ma-automatic siya sa una. Oo. Ay, wala mo. Ang stick mo naman yan. Hindi ko pa nangyayari. Sinuwan pa, sinuwan. Hindi ka na ako picture? Ma. Hindi na ako na-picture. Hindi na ako na-sinuwan. Ay, sabi ko saka. Kasi lagi pa. Dami mo ka na, dami mo. Sige, wala. Sige. Sige. Ay, hindi ka naman. Dukong karo ka to, tay. Dami na to. Diba kami? Wah! Diba ka mo? Sapa. Uy, yung puli mo. Uy! Na, sige, ayun na. Tukalya Wala ba pa na inabot na. Nakalya ka to sa imo. Ikaw man, Nay, dali. Nay, sadang, Nay. Dili ka. Ka na? Ako pa isa. Doon na, Jaro. Tapos ka na? Oo, tapos ka na. Ikaw na, Nay. Wala ka na. Jarap ako rin sa kopit. Kaya man ang ako. Wala na iyan, wala na view eh. Mali ka, Jara? Rio, sa tigilid ka ba na? Antig ka. Yung brabuya kita, yun na ho. Oh, Jara, kasi ito. Dabulongguan ka puto ka. Kataktak mo yung bato. Ang lokay ko. Ito picture. Baka mo makakapicture. Dapat dalawa nga sila na. 1, 2. Dua sila dahil ni Kay. Dalawa tayo din. Dalawa kayo. Ayusin nyo naman. Bakalan nyo yung mas nyo. Puro kayo nag-mas eh. Sige na. Mas mo. Karon lang. Okay. 1, 2. Isa pa. Paano mas? Makasani mo ito nila nun. 1. Kami sa view. Mami, wala na kami mga mas. Mami, tanggalin nyo yung mas nyo. Isang ano lang. Mga nugo. Tanggalin nyo. Tanggalin nyo. Manong kami na. Yung mga nakaliptip po. Subok kasi nagkakaway sa Ay, isa pa. Waisin. Kayo ha? tabog. Yung may pungus mo na kayo. Naka 1, 2. Ay, hindi. 1, 2, 3. Mayo na kay may isa ka. Hoy, teka lang, hoy. May isa ka putian. Teka lang, Gatas kag kape. Namin yung gulinaw. Binoy? Ang view lang kanya namin. Ano ba? Yung view lang ba sila? Yung view lang. Kapag namin sa isang view, ang sila. Kape ka ng gatas. Dili na. Sa maugali. Ikaw na rin po. Ikaw mo na imas mo. Ikaw pa picture ka na ay? Hindi na umas. Hindi ka magsaka sa patuloy. Basta ginatawa niya ba? Imas mo na. Ayun na tapos! No? Tapos si Relo. Hoy, hoy, kayong dalawa. Hoy, solo, oh. Hoy, Eh, saan mo na imuman? Doon na sa may palungkuhan. Dali, ah. Mauna lang kami, Dria. Hindi, ikaw
mo? Adol. Pagkandang na ng tiyuin, di ba? Ay! Wala ba na W? May amuni. May mundi. Pasundan din ang tiyuin mo. Wala, kawala. Dali ka kaya mana. Dali naman, karami lang tayo ah. Duwalang tanay kami. Duwalang tanay kami. Duwalang tanay kami. Ama nang Hindi ka mag-entra. Duwalang tanay gani kami. Yan. Pagkanda tayo tayo. 1, 2, 3. Ayun na, tatlo sila oh. Mga duwa lang. O, duwalang duwalan din. O, dali. Pati 4. Alisin nyo yan oh. Tapan mo dito. Pati 4 ka mo, pati 4. Yan ati 4. Unan, kapit ang 1, bata. 2, 3. Okay, one more. 1, 2, 3. Yun. Parehong Pang-model. Mga mo, sino mo yan? Sakit sa tiyan. Tiis ganda lang na. Ikaw mo, madam ko po. Wala na, dulog na. Alam na, sarang may Sunod naman. sunset na sunset. Wasapos. Muna siya ang manaog ka dire. Nasigar niya, nagutom na ko. Gusto na ako sa sigara, sino? Gusto ko itong balak. Sabi na gutom ka man ako. Arabano niya. Hindi ni Pili. Hindi. Karoon na. Ano na kami sa talo? Sabi tayo dito. Kaso bawal ka. May kumita. Adali na kami sa piyak kakabit abog ako ha. Sige. Tapos na tapos ka vlog pa nung one to go madlaw. Napay ako sa vlog.